everyone! Ngayon po ay magluluto tayo ngayon ng chicken bola-bola with cheese filling. So, ito po ang mga sangkap guys. Of course, ground chicken. And then the cheese, flour. So, hiwain lang po natin yung cheese ng pa-cubes po. Napakadali at mabilis lang po ito guys. So, sa mga nagmamadali dyan, ito na po ang gagawin nyo. Pwede din po itong pang negosyo. So guys, ilalagay po natin yung flour sa ground chicken. Actually, yung ground chicken po natin, meron po yung carrot at potato. Guys, just mix it well until well blended. So guys, bibilugin na po natin yung mixture. Gagawa na po tayo ng bola-bola. Ayan. Make it sure na maging bilog po siya. Hindi po siya square. Kasi nga, bola-bola. Joke.
may egg pa tayo dito guys. So, beat lang po natin yung egg. May breadcrumbs din po tayo. So, ngayon guys, ilalagay na po natin yung filling natin. Yung cheese. O, yan. Tapos, bilugin ulit natin. At tapos, yan, ilagay natin sa egg. And then, the breadcrumbs. So guys, ulitin lang natin yung ginawa natin kanina. Ilagay po natin yung cheese. And then, ilagay po natin sa egg. And lastly, ilagay po natin sa breadcrumbs. So guys, dapat mainit po yung oil. Ayan. So ito na po yung ginawa natin kanina guys. Ayan, ilagay na po natin. Ayan. Guys, when it turns to golden brown, that's the time na luto na po yung chicken bola-bola natin.
So guys, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe my channel, Laviel09, and click the bell icon to be updated for my upcoming videos. Sana po wag po kayong magsawang sumuporta sa akin. Thank you! So, eto na po yung chicken bola-bola with cheese filling. So crunchy and cheesy. Bye!